welcome to my YouTube channel, and this is Kai Kai. Listen to my heart go ride, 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 do that, da, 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 da. My heart go ride, ride, it just won't stop, it go ride, ride. So for today's video, i-share ko sa inyo ang experience ko as a former MNL48 aspirant. So I hope you guys will love it. So ayun na nga, maswerte kaming dalawa ng kapatid ko na napili dun sa MNL48 first generation. Pero hindi pa yun yung final kasi magko-compete pa rin kami doon for the final spot para maging isang MNL48 official member. At first, hindi kami makapaniwala kasi akala talaga namin hindi kami matatanggap. Pero a few hours later, may tumawag na unknown caller and then sabi, from Halo Halo Entertainment. At ngayon, kinonfirm na kung ako ba daw si Andrea, yung kapatid ko din, tinanong din. So ayun, medyo kinakabahan kami kasi baka yung sabihin hindi kami natanggap or what. Pero after nun, tumawag na naman sila at kinonfirm. Sinabi sa amin yung details about yung flight, yung kung kailan kami aalis. So ayun na nga, dun pa lang nalaman na namin na ay parang pasok na kami sa MNL48 journey namin. So I'm so happy for that. Ang nakagandahan lang dito sa Halo Halo Entertainment ay halos libre na siya lahat, guys. From fare, food, at saka yung hotel accommodation. Pwera na lang siguro dun sa pamasahe ng mama ko at saka sa wardrobe namin. Kasi dun sa pamasahe ng mama ko is provided namin talaga yun. Yung time na yon, yung kapatid ko kasi is minor. So, dapat meron siyang guardian. Ako naman, hindi na naman ako minor noon at that time. So, hindi din pwede na maging guardian ako ng kapatid ko. Kaya, yun yung napag-usapan nila. Pero, okay na naman rin kasi nakapasok na kami doon. At yun na nga guys, sa wardrobe naman, yun nga gaya ng sinabi ko, hindi siya libre. So, kailangan i-provide namin yun sa aming sarili namin. At saka, pagdating naman din sa damit, dapat talaga tandaan namin yung theme kasi yung theme kasi cute. So, dapat hindi siya medyo sexy. So, dapat more on wholesome ka nun. And, kung may balak na sumali sa MNL48, kailangan mo talagang maghanda, mag-prepare ng maraming pangmalakasan na outfit mo. Kasi, yun na nga, hindi siya libre and bawal kasi yung paulit-ulit yung damit mo. Lalo na pag nakarap kayo, sumalang na kayo sa sa live stream or interviews. So, bawal talaga yung paulit-ulit yung damit mo. Pero, pwede mo na rin naman siyang suotin pag rehearsals, ganun. Backtrack lang ako ng kaunti, guys. So, pagkalapag ng eroplano, ang pinakaunang na-meet ko ay si MNL48 Lay. I miss you, Beshi! So, yun na nga. Si Lay tsaka si Claudine. Kasi, nasa isang eroplano lang kami noon Pero, hindi namin alam na magkasama kami sa pag-audition. So, ayun na nga, doon lang kami nag-meet, doong pagkalapag ng eroplano sa Naiya Airport. So, ayun, nagkita-kita kami, nagkakamustahan, gano'n. At hinihintay din namin yung sundo namin, na kontakin kami, para hintayin na rin yung ibang kasama namin. So, shoutout kay Miss Sunshine, na napakagandang staff ng MNL48. Napakasaya ko that time kasi nung sinundo na kami ni Miss Sunshine, napakasaya niyang tignan kasi excited din siya At saka, medyo pagod rin ng kaotek at saka gutom. Kaya naisipan niyang ilibre kami sa isang restaurant. So, yun, nagkwentuhan kami, nagkakakilanlahan kung saan kami nanggaling, ganon. So, pagkatapos nun guys, bumalik na naman kami sa van para sunduin yung iba pa naming mga kasama. So, that time, si Latin Colosa na naman, tsaka si
I remember si Kyla, MNL48 Teen, tsaka MNL48 Kyla, yung sinundo namin doon sa airport. Kasi yung sa kabilang van, nandun yung kapatid ko, tsaka sila Shari, tsaka yung ibang members din. Pagkatapos nun, naka-receive ng tawag dun si Miss Sunshine. Tanda ko pa nun, sobrang traffic sa EDSA. Akala ko talaga didiretso na kami ng hotel. Pero, nang narinig namin ng sabi ni Miss Sunshine na didiretso daw kami sa Yachang Entertainment para sa photoshoot. So, excited kami noon. Sobrang excited namin. Pero hindi namin namalayan yung oras. Grabe guys, tumating kami doon ng almost hating gabi na. What? Saka, madami pa kami doon. So, imagine, magme-makeup pa, mag-photoshoot pa. As in, umabot kami ng madaling araw noon. And imagine, after ng photoshoot, pagka bukas ng umaga, pupunta na naman kami sa showtime para sa rehearsal. First ever rehearsal namin. Pero yung ibang mga kalahok, like from Manila, medyo mas nauna lang silang mag-rehearse kasi nga malapit lang yung lugar nila sa Showtime Studio. Kami, bumiyahe pa kami sa malalayong lugar. So, kailangan naming humabol. Saturday talaga yon na kailangan ipa-perform. So, meron na lang kaming 3 araw. At kalahati para ma-memorize namin yung steps and blocking. So, nakaka-drain. Pero, alam mo yung, pagod na pagod ka na, pero medyo nakakalimutan mo yung pagod mo kasi nga excited ka. At the same time, happy ka kasi first time lahat yun. First time yun lahat na na-experience ko. So, feeling ko talaga I'm one step closer na sa pangarap ko. Kaya, ginawa ko talaga yung best ko. Ginawa ko yung lahat para mapabilang sa group. So, ayun, pagkatapos ng photoshoot namin, yun nga, rehearsal, kasi pinaghahandaan namin yung opening prod sa Showtime. Yun, na-meet ko sila Marcela. Wala pa lang daan dito. Ayan, so. Hi, Marcela! Ganda na! Abby, Gab, halos lahat ng mga official members ng first generation MNL48 na meet ko. And I'm so happy. Especially si Abby. Sobrang nagagandahan talaga ako kay Abby. Kaya yung ginawa ko, nagpa-picture talaga ako sa kanya. Kasi ang ganda-ganda niya. Kasama niya yung kapatid niya rin eh. Kasi silang dalawa ng kapatid niya yung sumali din sa MNL48. Si Gab naman para siyang si Catherine Bernardo sa personal. So, nakaka-starstruck guys, nakaka-starstruck silang tignan in person. And ayun nga, sobrang happy kasi nag-bonding kami after ng rehearsal, pag-break, ayun, chika dito, chika doon. So, nakakataba ng puso. I mean, napakasaya talaga. So, fast forward guys, after nung Saturday opening prod ng MNL48, yung pinakilala na talaga yung sa MNL48. After nun, pinapahinga lang muna kami ng mga ilang hours. Tapos nun, pinadiretso kami ng Dolphy Theater. At hindi naman yun malayo kasi nasa isang building rin yun. Parang sa kabilang studio lang ng Showtime, ganon. So, ayun na nga, hindi namin alam kung anong nangyayari. I mean, for me, para sa akin lang nun, go with the flow, like, kung ano yung papagawa sa amin, gagawin din namin. So, wala akong idea at that time nun. Sabi lang, papuntahin ng Dolphy Theater. So, di namin alam kung sino yung nasa loob ng Dolphy Theater, and so on, gano'n. So, at that time, ihing-ihi ako kasi nga, medyo malamig kasi dun eh. So, ihing-ihi ako, and yung Dolphy Theater, habang naghihintay kami dito, for example, dito yung Dolphy Theater, habang naghihintay kami dito, dito naman sa kabilang room na to, parang, Going Bulilit Studio. So, nakikita namin yung, yung mga child star ng Going Bulilit. So, natutuwa ako kasi,
syempre sa TV ko lang sila nakikita nun pero nakikita ko na sila in person. So, ayun, nag-hi naman sila, ganon. Tapos, iingi ako nun, So, tapos nun, sabi ko, saan yung CR dito? Nagtanong ako sa mga marshal, sabi niya, dun daw, tinuro nila yung CR. Tapos pumasok ako dun sa isang room, akala ko CR siya, yun pala, dressing room yun ng isang Going Bulilit Stars. Sabi sa akin, uy ma'am, bawal ka dyan. So yun na nga, yun yung embarrassing moment din na na-experience ko doon sa MNL48. At nung pumasok na kami doon sa Dolphy Theater, ayun na nga, nagulat kami. Siyempre, ako din, gulat na gulat kasi nakita ko si Direk Loren ng PBB, oh my gosh. At saka, si Ma'am Cory Vidanes, yung mga ibang staffs nandun din, yung mga head, at saka yung director ng MNL48, Japanese director. So, nakakakaba kasi Doon pala sa stage na yon, kailangan namin i-showcase yung talent namin at nakikita nila yung mukha namin sa screen. So, parang titignan ka nila dito sa stage, tsaka titignan ka rin nila dun sa screen. So, nakakakaba kasi parang kang nag-audition ulit, ganon. Hindi ko ma-explain, pero yun na nga, nakakakaba. After naming sumalang sa stage, pinabalik kami ng studio. Tapos doon, tinipon-tipon kami lahat. Tapos, tinitignan nila yung form namin, yung application form namin. Tapos, isa-isa kami tinatawag. At that time, hindi kasi kami magkatabi ng kapatid ko noon. So, nasa kabilang upuan siya. Tapos, andito naman din ako. Tapos nun, tinawag ako, tsaka yung kapatid ko, pinapatayo kami, tapos tinitignan kami. Tapos, pagkatapos nun, pinaupo, tapos yung iba din naman, tinawag, tsaka pinatayo. At that time, wala akong idea kung ano yun, anong nangyayari. Ang nasa amin lang parang pinipilian na kami kung sino talaga yung makakapasok or hindi. So, meron din kaming rehearsal dun nung kung sino yung matatanggap for the next round. Parang pupunta ka sa stage, ganon. Nakakakaba kasi at that time, nung rehearsal, hindi din namin alam kung sino yung matatanggap. So, wala kaming kaalam-alam kung sino. Nag-rehearse lang kami, kunyari, tanggap ako. Team M, Andrea. So, ganon, dapat may reaction ka, dapat alam mo yung gagawin mo kapag tinawag yung pangalan mo. So, yun na nga, yung takdang panahon na sabi nga ni Ate Ann na napakaganda at ni Ate Karel, super gorgeous din. Yung takdang panahon ng announcement na mapapabilang sa second round. So, yun na. Kinakabahan na kami lahat. Kasi live din yun sa TV. At hindi talaga namin alam kung sino yung mapapasok dun sa second round. So, hinintay namin ng pangalan namin ng kapatid ko. Meron kasi, naubos na kasi yung lahat Kompleto na yung Team N, tsaka Team L. Pero, hindi namin alam, meron pa palang wild card, sabi ni Ate Karel. So, doon, umasa kami na matatawag din yung pangalan namin, pero, sadly, hindi natawag yung pangalan namin. So, medyo naiyak din ako ng konti. Nag-iyakan na kami lahat noon, kasi, alam nyo, masakit talaga sa feeling, guys, na parang, andun ka na, pero hindi ka nakuha, hindi ka napabilang sa second round. Ginawa mo naman yung best mo and lahat-lahat, pero hindi. Siguro hindi talaga yun para sa akin, yung MNL48. Pero, normal lang naman yun na reaction na masasad ka, maiiyak ka. Kasi nga, di ba, lapit-lapit mo na sa pangarap mo, pero hindi siya para sa'yo. So, ayun. Alam mo yun, naiiyak na naman ako. Kapag naalala ko kasi yun, naiiyak ako. Kasi nga, dream ko yun Emutal. So, after nun, bumalik na kami sa hotel namin, at saka, kasi alam naman namin yung result So, hinintay na lang namin kung kailan kami uuwi. At ayun,
Impake na kami noon. Pero hindi pa kami uwi noon. Nire-ready lang namin yung mga gamit namin para anytime kapag sinabi nilang kailan yung flight namin, ready na kami. So, yung mga ka-roommates namin na sina MNL48 Lay, katabi lang ng room namin, sila MNL48 Lay, sila MNL48 Sherry, and so on. Para naman, hindi naman masayang yung araw namin ng pag-stay doon. Nag-bonding kami, pumunta kami ng mall, Fisher Mall, nag-McDo. Every night, pupunta kami sa McDo para mag-fries lang, tsaka mag-chikahan. So, ayun, nakakamiss. At sabi ko sa kanila na sana hindi sila magbago kapag kasikat na sila, ganun. Friends pa rin kami. And ayun na nga, hindi namin nakalain si MNL48 Lay. Napabilang siya sa Senbatsu. And we're so happy and proud of her. At hindi lang din sa kanya, kung also din dun sa ibang members, MNL48 members, especially dun sa mga Senbatsu. Very proud kami sa kanilang lahat. And super thankful din kami sa mga staff, lalo na sa management ng MNL48. Kasi inalagaan nila kami na parang mama namin, tsaka papa namin. Yun, inalagaan talaga nila kami, inalalayan kung ano yung mga gagawin. And nagpapasalamat kami kasi ang dami-dami namin pero ginawa nila lahat yung makakaya nila para malagaan kami, pantay-pantay lahat. And super thankful din ako kasi once in a lifetime lang to na experience, and marami akong nakilala, marami akong natutunan. Nagkaroon ako ng idea kung paano ba talaga yung ganito kapag sumali ka sa isang competition. Ganito pala, ganyan pala. So, yun, napaka-happy, and I'm also proud for myself. Kasi napunta ko dito, naabot ko yung na-achievement na akala ko hindi ko maabot ng bata pa ako, pero ayun, naabot ko nga. Pero hindi naman as in naabot na napabilang talaga ako sa official member ng MNL48. Pero for me, greatest achievement na rin yun kasi hindi biro yung sinalian namin So, bago mag-end tong video na to, guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na I hope marami kayong natutunan at napasok ko yung motivation ko sa pag-audition sa mga contest gaya ng MNL48 para naman may alam, may idea kayo kung paano talaga. And guys, naniniwala talaga ako sa kasabihan na pag para sa'yo, para talaga sa'yo. So, siguro at that time, di pa siya para sa akin. Di ko alam. Pero, hindi pa nagtatapos dun yung journey ko kasi marami pa naman akong mga opportunities dyan at pwede ko pang salihan. Kasi, dream ko talaga dream ko talaga maging idol. And, hopefully, makatulong tong video na to para ma-motivate pa kayo lalo. Kung may bala kayong mag-audition sa mga contest gaya ng MNL48. Remember, dreams are valid and dreams do really come true. So, thank you so much for watching my video. At kung may recommendations, suggestions, or questions kayo dyan, just comment down below. Below. I'll see you in my next vlog. Bye-bye!